3/4 cup na sugar, 1 tablespoon na salt, and food coloring na kulay red. I-mix natin yung ating chicken meat. And then i-mix lang natin siya. Ngayon ito okay na. So babalikan natin after 3 days. Madaling masunog ito pag excess yung sugar. And then huwag mo masyado natin pwede na to. Gawin natin, mamaya i-serving na natin. So ito na yung ating chicken Tocino. Thank you for watching.